A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mga katay manghuran hagama Islam. Yari sab kita bihaon. Natin niya hughog pikilan. At talon sinamin pakato sa pasug magminuming no. Parhihalan sinamin agama Islam. Namin bang pamuhon namin maudu tabihaon. Parhihalan sinamin rukun Islam 5. Sa amin ha di na kita tin makalaton matun. Namin pikulon tabihaon in dunya. Labi loba na namin bangsata. Bagkalagihantud sila pamaham, panghati atau nasihat parihalan sin agama Islam. Bangta kitaon matod mga katay manghuranta mga laud yan. Iban sin mga kagimbahan yan. Atin niya biya nagbus kulang yung panghati nila. Sin hati niya on nawi mga baini programa nasihat pasalan sin agama Islam. Namin maksud kurhe ini asal de sabi namin upasampay agama di akan sintuhan. Subay kita niyo hati namin biya nagbus magtawang-tawang. Sulay ka mo pag-anan magdihil nasihat. Kaya hatian ko hati niya mau mo hati niya pagpamong ibisara sing kita hanggang kita rin magka dihil nasihat kalna baha unta kulang kita mudal kulang kita hati niya panghati at pamaham. So bang taagaron hadis sin Nabi kulang labi hati niya bang kumaksurang sa tausog niya andulon niya pasampay nito deng kako misanda kuman hang kakabtang. Ang kakabtang ini hambuk palkataan bukon mahaba how po hati niya uno-uno na hati niya biya kaingatan mo kapahaman mo hangaan sin agama Islam wajib dan subay hipanabang hipa sampay pa amin sisyo na amin magkalagihan kaniya. So habihaon hati niya kan kita hati niya matawad hati niya ialok ta pagkala hati niya mas important pa rin sinamin mga magpasampay sabi sali-sali wajib. Suway kam hati niya amin tumabang isab bang awang biya mga kiyakitaan niyo atau kiyaingatan niyo magnanasihat habi ini Facebook ka, internet ka, social media ka. Sinuno namin hamin kagawas-kawasan ni kapanabang. Sabab bang mo bukaw niya min Quran. Halam sukaran nasabot yan. Hati niya hasura bakara ingka matauran. Iba sa harugaing ayat matob pa at harugaing sura. Amin kulang labi laong sin Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Itinene min hambuok sinamin ning surah Bakara. Bangko tinatagnaan namin long niya ihari halam sing Quran alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Di kita hati ni magpatampal amin hakab tangan kalam wa marazaknahum yunfikun. Pasal aun dihay ni hati niya kurang labi hati niya tu walna atau tu bahas-bahasa pakanaan sinamin pagkataan waladzina yu'minu warzaknahum yunfikun buok beto. Ini karu hati niya eto surah di tanalagon sa malugay-lugay kita. Amin laong sin Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu wa aqimus shalah wa atuz zakah. Kita ari inasabot di wa atuz zakah ingka ina artinya wa aqimus shalah wa mimma razaqnahum artinya wa mimma razaqnahum yunfikun. Pag abot ti hatinya wa atuz zakah paus ang pahikato hatinya bang tabiya kitaon dira sa surah Bakara kulang labi amin perkataan hatinya Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli. Atina razaqnakum min qabli an yaumul anfiqu min qabli razaqnakum min qabli an yaumul la bai'un fiha wala kullatun wala safatun wal kafirun muzalimun. Kulang lawi hati ni abang kumaksuran ngamin hakaina o kamu mga bariman tindukan yun sa bahayang iban long niya ungsod kamu sin uno-uno na medeng ha kaya anughara kanisin Allah Ta'ala wa ma razaqnahum yunfikun uno-uno namin kaya anughara kanisin Allah Ta'ala bangkaw kumita hati namin ha Quran biasa kaulah hati amin Quran biya min hindi kataasan in tafsilan siya namin ulama bukun ini manunjuk kaya milong tapapulag-pulag atau pasin atau papilak bukun hati na hindi ini wajib ka to tumabang minsan da kuman titiu huras sangsa titiu akal pikilan atau titiu nahajamin unong pinakamagaan kayo mo biasa pa man niya hati niya kita bihaw niya riha Facebook magcarama lawan si malayo atau magnasihat lawan si bahasa ta kalagahan yung palkala ini sumampay matu pa kamatauran sumampay matu pa mga tayo manghudta amin balhajat to mga palkala ini pasampayan niyo bangsa pamaawang biya mga bihay ini minha Facebook biya mga laong ta nasihat kaya wajiban kamu bang pahala yung pagbisarahan ta niyo Tuhan da kung makaingat bang piling ganjaran si pahala hililkan si Tuhan. Apalagi hati niya sinagita kaina nakaiyanin nabi. Pagpasampay ka mo rin kaago, minsan da kuman hati niya ang kagabtang. Di ko makagaos, di ko mamapong kagabtang. Inang kagabtang dahil ini pag-ianon. Amin imian sadya ko, yari on tara maaga matay maa. At hati niya ang kagabtang neto. Maksud ko rin ito ana, initod kalupahi. Bangaon sara mabihe ini, dingkan si kaso ng ustad ato lama. Suway ka mo tuod, mag-subscribe. Bang di hati ano mag-subscribe minsan ako ira panghati ko sa pamaham ka mo makiawan ng kabataan tabi ako sa sila mga mahabay na kalpikilan pag-subscribe ka mo ato pag-share ka mo atin niya bang awong kampong niyo awon atin niya kakasino kan sadak kahin niyo simpal kali para niyo mato kanila wa di na ka mo kay kanuno hada ka mo tumakkambihan dumupon mahunit kami dumupon ko okay share okay subscribe. Alam may tahati niya biya nagbusing kita ni mga palkala amin hikaraw sinamin umat si muslimin biya kita hati niya mabiskay pa umang manaw di kita magawa din kaya wajiban kasi Tuhan bang mukirahon hati niya mo na sa ini pagnganan hati namin lang niya sadakatul zariyah na rin ako magpahaba sin uno pagbahasa labi paham mapanday ka mo rin kako lagi po mataod ustad dunhan mataod makahati magkaguran taruhan sa bakas ko na siyabot nakapila kali na ako bukan ng ustad bukan ng ulama ang mga hajatin niya ano sabi mga teknik atin ma-experience kalaban ko ang barin magtablig bang barin magdakwa barin hatin namin mag-ulin radio program namin hamas na nakauna la jadi hatin niya kamo mga tamaraya ang hatin niya tulong kamu tabang kamu tuod pasampay ni mga palkala ni pamakatayam horan taniyo dito ha kalayuan hatin niya amatin maksud siya namin law niya Alif Lam Mim Zalikal Kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Atin niya Allah Subhanahu wa taala ungsod kamu, dihil kamu. Minsan na kuman uno-uno. Inamin kaya riziki ko nilo sin Allah taala. May ten telepon yan, bukan niya riziki sin Tuhan kayo. May ten pagbimulod yan, bukan niya riziki kayo sin Tuhan. In Tuhan Allah taala na ngayon, salat-salat. Sa may kita mag-iskot, magkuripot. Alam kaya tamin na yung Facebook ini tuan alam bangon ni maigkay mo sa pamako mag-subscribe at mag-share ko sa ini sampai magtahunan ini bang ko umusing ka ko ini bisi umul ko ni hati na maglaban ni karon tamare mawapat na sadya ko sa amin ha program ini Facebook ini hati na social media ni mare di akon mahundong manaw na hadya mo to pa masa pag-abot dito hati ni amin long niya Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatil yawmun la bay'un fiha wala qullatun wala shafa'un kapan. Lawan sinaw taala, o kamulong niya mga bariman, mga paratsaya.
gasto tuod ka mo, pagwa ka mo to, minsan na ko man salat-sala, minsan na ko man titiyo. Ha? Amin hadi pa waktu amin dumatong, amin way na mahinang niyo pa. Pasal aun waktu hati niya, magtagka, taga-oy na mahinang mo. Sa uyro namin nahinang mo no, hapi ang isintuan kayo mo. Jadi magano ka, magsusun ka, uyro na. Hati niya, way naguna niya bang amin susun, hati niya amin makahuli. Malingkat pa yung susun, makauna. Di naman pag-eklas ka, noon nakanta hati namin dia masapya kayo mo, tiyakan mo, nag-share ka, nag-subscribe ka, o uno-uno hati namin mahinang mo, hati namin makataabit kita kaiwanan ta, makapasampay kita sa namin kalam kapasintuhan. Ha? Dari biat tula. Nasari na hati namin ha, ayat kayo na lang ta, ayo hala dina amanu, akimus salah, wa marjak na yunfikun. Hati niya to, kimugdan to hati niya, bang kita taga-alta, taga-pilak, so ito kita magbayad na suway kita tumupad zakat hati ni aun tutat aun idan niya bang pilasin ito bukod na palkala amin tup tabi haon ni bisarahon. Jadi hati niya ha maudu tabi haon namin pasalan sinamin laong ta rukun Islam 5 hati niya ini hati niya maudu bukun hati niya laong tahaw po mahaba. Dari may ako pihaba ina ako mga tuan minsan ako bukun hati niya pag-anon ustad atau ulama. Kaya tihanta mo to dito mga kakampungan ta kalayuan. Mapagimba ka to, mapalaud ka, mapadaira ka, ando ka ilo. Mabait to humati, umingat, bagberi ni magsambayang. Sab kihatian nyo yan. Kihatian nyo yan. At minsan po ang mga kitab, hikon ta mga paruko ng sambahayang, nagwa hula ta, wayroon da nagun si maplag, pabangin mga sila, lagi po namin mga sila, amin pagbasahon ta, amin mga mukali, amin di makabasta, no read, no write yan, bering kaagin nga humati sing kitab, sino ang pamakahati na kausin, manusya bihaw niyan. Ay pag-ano mataasim pride ba? Mataasim pride, di siya mga kudaog. Hati niya, biasa nagsisipat sa kolay, siya maingat. Puman hati niya, tabi ako sa niya, di ka po rin ingat, sa hati niya, dito min palangay niya. So ini palkalhati niya, sabay kita mag-nasiyat, sabay kita magdawa. Buko namin karena in kita magpakita-kita. In kita hati niya, maingat agama, na di tamagat to. Pataon hati na bukis sa kisanta kamo, misan hati na magkahawa ng tito ini. Ambok hadlaw hati na masasin na kauna, ini kasulah salam sing kitab, sa kailupang ko na jangan sing kitab, sa bistar ako na dyan katumtuman ko. Hati niya, lawang siya ng buok, mga tumpukan ulama, ula Arab. Biyaring kagitan nilo niya mamiat, mga tao yon. May mga taong kita, way hinang. Dahil si masyat dyan. Pag kita rihay ni hati niya, kung pagyanong katan, ustad, ulama, makapaham agama, bal ibadat. Konsum ko yung saha, yaw mil hisab, hukum kudat iratis ng Tuhan. Masallah, kita yung kugdanan. Ba't dumawa rin hati na yung kita, nagpasad ka nila. Na dari yung hinanguntan nyo, nalaw niya magparakita ni tao matto, magdakwah, atau magtablig. Mamiat matto ka nila. Ento hakaw man niya betanta ko sakit to. Hati niya nagkata namin ginisan hinang karupangan hawak to. Banguno hati ni amin hawak to hinang karupangan si manusia maksiat amo na yung kakainang nila. Magkusog magpanayam, magkusog mag-inom hati na makahilo. Magkusog amin law niya magkaumbe mga haram, jina. Na dari hati niya diha palkala ini. Subay kita hati niya mag-isa mapakat, magpara kita ni amin manusia amin hati niya pakal, mapanday, magnasiyat pasas ng agama Islam. Nagpara sila ang buok ulama, handal, amin ulama hati niya, panangan-panangan, ingat kapandayan, magbisala agama. Nambunal niya, wala minsan miyawat bulanan. Intaw hakaw man, iamahan. Naitalaw niya sa hati niya, siya miyari pa ini. Sinipalkala ini, bukon palkala niya, palkala ta. Ini bukon hula niya, hula ta. Apo isara hati niya, biyon sa sintao. Di mabain tao, hati niya, betuon. Sa baon niya, bang kumakaw, pamambok kauman. Bang kaumako ustad ka ulama. Sulayan ko sintingga. Sulayan ko sintingga atau sulayan ko sintumbaga. Bang kori uko nang pasilog parchan ko ustad ulama. Nasa ang hati niya, ikaw wera ka nabi. Bang lawutong palian, bang suntukon hati niya butigan, na di bukon niya lon niya sahi, bukon bunalin ilmu dari puting katanyan. Hati ang mga manusia bihan lah. Harap-harap bihan mariway ron na sa nakauna mawin bihat to. Hati sulayan ko si mga kaklip garan bihan. Bang ko guru na wala timbakon ko. Na bang ko hati niya
puton patay na wirat tumanan niya alon niya wiral niya agad nakaw na bewas kanin tao mga hula minwiron pulis way sundalo na biyawon hati na kalawayron na pabiat to amra kumaha hati na kita sabay kita magpasampay agama sa ini na siyulayan sin ulama ini last biuno ra siya meta siya biuno pasal hati wala daki amuhanin tao kaniya baha hati ko onsal aung kaniya iwan sin hati ng panali si manusia uno ba sabihin siya na limulagat si bukon niya kauman di na siya dito magsapo sin lumih kauman niya maripahay ini dari hati niya lagi isumaw pakat magbalik imang ulama o hinangon tanini na para kita karuah sabay kita law nari magtibang ang katangan magpara kita karuah parahi karuah bedahat to kanya biuno ra sintao pasan tori kamuhan cukup na kamu ing behe ini ing kami rehe ni hati niya ini ni hinang namo manakaw kami bang kami maghinang hati niya Gina way na yan makalangka mo asal bebas na kami rin masanyang na kami simbeni di na kayo mabay rin o masjid sabang kamo patundag sa masjid tumadrasa na katang kakyan na masasan na way na ni halaga maignan ni hati niya papasan nyo sa puhan nyo di kayo mabay simbating kaban na mo hati niya ini kasanyangan na mo be ini na kami hati niya nahinang nila na ito hati niya kalakuhanan pangadatan ang natin pag-anunahan kamahadyanan nila mahunit na ito hati niya bahon sa manusia hati niya bang amin yaon hati niya amin pagbasahon namin kaya amulatan si mata niya alam mo ni kanton betanda ko bukon ako uno bang uno sa terus terang ako kanyo kadang-kadang bang kumabisar pasal agama ha mga pagkahi ko bangsa ko masigpit yung mahunit believe me sa bang hati niya amin bukon bangsa ko pagkahi ko atau mga Christian marakong bisar sa agama o yung masanya masarap ako makatagi-tagi ang kanami sampo namin mga magtsatsarama, mag-motivate hadun niya ni mga hikaw tabi mga kanda Ahmad Didat, mga kandok Mike Chakir, mga kanda Dr. Jamal Badawi. Maungo sa magiyan, bihawa na ikaw magsual, wang ka Muslim. Kaya ang kasumuala, min bukon Muslim. Mahita to, pasalan natin ni kadang-kadang kita lumag kita min lumag kita buslot ba. Lumag kita min bang unhi ka atuta, min haustad, haguri, ang supay sa atin na malaw nga to, min diragos maki, sumipog, bihawa niya min utok ta ba. Bukong besen do kaing bangsa ini hati niya sumambong siya jumawab siya sa hikaling katikarayaw hikataod siya namin rahmat iwan nekmat disin Tuhan hati niya pag nasihat lah nabihat to hati niya na bihawon hati niya masa pagayari na yung Facebook gimua social media gimua bangaon tao roon han di ka masibisara ko na wala sa mahanang niya kako di na ro kabakan magkuhaw no kukuun niya pa no ko kakuko mo ito kortiero ko ri iwan di ko beta manghaw ni bay ko para kalahati niya, testingan mo kasi silang kakilipgaran niya, way kita. Najari hati niya mga temanghod, nagparanas sila ustad, ulama, guru, matupakoman to. Biyarat to, biuno. Paghika to, nambuok hati niya biya bata bago. Biya hati niya style, biya lang biya pilyo lah. Lang si malagya samsing. Law niya, naay naman ka magparamat tulong niya. Manusia lo niya balhal gabi kanu yan makaulong sa kamo uus kamo yan dari law niya malingkat palong niya bang kumawaya ako ni paraniw long sin mga ulama isyo ka uno ka lalo na ako ni hatin niya makira law niya murid desa ba't nangangadya ko yan agama pasala akong bay ako hatin niya magnasiyat desa sa bang kumawaya law niya ako ni parahani matulong niya law niya ayaw ko law niya mag-upas simbaran mula si mga ulama sedang po ni mga ulama mga guru mo ini yari ra nasabi katahan ikaw palo ni matto dadi balaw niya pasari niyo ko lang matto ko lang magpasampay sin agama ako magtablig kanila sambok sa jalan pangayon ko dahil no tabangin niyo ako bihan kan tabangin niyo ako uni katabang namo kay mo lawng niya uning kapaluhan ko ha besin ako bihaw ni kan suway niya ako tabangon uni katabang niyo ka ako bihan subscribe ka mo pag-share ka mo pasaplagan niyo pasampay mo to pa mga manusia ay panagkatib po nakapaham mabiat to kan jadi di sa kon hati ni kaamahan sin sisyo ang kanay misarap ang karang usa ini Tagalog ni sabi ha ay mga Tagalog hati ni matawad pa di marungog tabi agat sabi ha diha programa ko ini dahil sinamin kita hati ni amin makahati makapaham sa sinog na aon biya mga niat kung baya ako hati ni magbisara nagsisihat pa sa sinagama hati ni habasa si amal sa pagtali ko kaya pahaman kami level mentality si manusia manusia hati niya bang pasalan ilmu pangadji masarap pa rin sing KFC kanya mato biya manusia na sa manusia yan biya murasyok naan panguparungon nasihat bain pasal agama malhitod mawon si nasa
Bang taturon hati namin mga sila ruweng agamay ni. Ala, nasalapham ta. In sila ni manusia matagi magdughe ini. Apawila kita mengat pagda. Yan kan, pasal mga sila natin niya, uhaw, ha ilmo. Bahasa sing kita. Sa kita rin ni karang-karang naglamugay na. Aon uhaw ha ilmo, aon hatin niya maliso. Pasal sir aon namin ulinan niya, aon namin iamalan niya, di mabaya pindahon, di mabaya ubasayon. Na ako pamisarap ya raim boy ini. Matupakaw man naman si mga tabulao ini. Gini sa mga pananayam ini, gini sa mga sugarol ini, gini sa mga mundo ini. Hinang deng menat pamahapon bang di makapagbuno si menat mahapon, mahapon dum basta beto na hinang makasagdo. Na di matong siya wian at timulak siya, malayo pa wihan lang si mato kauman namin mga nakura nila. Kita niyo kuno sa langsung dumatong yan. Alo sing kewanan tiya tandaw-tandaw nila wihan, dukaing lon ini. Beding ka dukaing. Bisa milong ini uwe bala botak mga yon. Natin niya kalbo, ungas na, langgas na. Buko besi namin mga dimatong nakauna rin kanya ini biar agos na ito bang aulia ka, bang nabi ka, bang uno ka. Ini biar dukaing ini. Nakita ni ba kita ni ulilingan to marayo mong sampangan ni marayo kung sa pamay maksud ni marihay ni hatin niya manayam-nayam sa sinyamin katatagihan tarihe ini na subesan lo hatin niya pos ba marayo na sawang ni maksud ni marihay mamimindas sing kakainang ta hatin ni mitadahan yun na ba ay sampus niya na dari hatin magsusuk siya ba bialaw niya nagpapalasa sugalin tao yun sa bangka kaniya garan niya akton ka na bialaw niya ang sugal haliman yun. O yun man darabi ang mga ruwaing sa bidara na yun kan atin niya malayo pa asasya si sampang na pagdatong niya kikita sin tao on diyan niya maragos pagpanayam na yaman lang niya unini ko yan miyari kamo iminang ko ato simingod ka pa sinakaw na di lang ina ko ni miyari hani atin niya mamistura kanyo atin kani mamistura atin niya tumaon manayam-nayam simpanayam niyo. O nabang bihat tulong niya magkugdang kita niyo. Sa iya ko lang maghinam siya hinang si manakaw na di gamawaya. Pasing kami ning kabayan na may tumaod sing kakainang namo, buko namin kumulang sing kakainang namo. Na okay na bang bihat to salon tabangan niya ako. Dalaw si mataw ka man law niya na unhi ka tabang namo kay mo. Kabayan ko niya manayam-nayam ako rin lang maglugayan, magbulanan. So lagi na ako bayis sukayan ko, pagtugan ko hati na dito ako sa batin niya magali-hali la. Na abang ako man lang bihat tulong si mataw ko man bagay minsan sa kandi na sumukay live free na dila na mo kawai pagbutangan mo ayaw di mabaya di ako mabaya sa mera ko natin dara ako hatin na pistura nagdara ako mudal para uno sa hatin na dilan na si bihat ko yung live free di sukayan ko na dilan siya mukbay hatin ni betula ya bitang ni mga katanulunan niya petuntul niya effort niya hatin niya hampas siya gimwa nanayam. Way bidda pa na yan malamuran niya. Magtikam dah siya. Maglikot dah siya. De para hawak ito rin paminlong ta siya po. Kadang-kadang hati niya ang waktu. Lumamod pa si hati niya pag inuman alak. Kadang-kadang la. Sa hati niya lupakan ini hati niya. Ingkan niya dito si hati niya maglipas si masa niya. Tiap-tiap waktu pagsambahaya, magsambahayang siya. Tiap-tiap waktu na hati niya magpanayam, manayam siya. Hati niya panayam ligot ka, kimbo ka, ano, yakon siya ba yan? Hati niya, Tokyo kan kaniya ba? Uy, na okay sa bang bahin nilo ni hati niya manusia. Bang hati niya ini tumaod marikato, makasin kita tud kaniya. Sa kalugay-lugayan, hati niya magpanayam, ako na ipaghali, magdumagadlaw na, nakakinamin tao, makauman. Diya dagbuslong niya, nauus na kita nahiska gini, diya din tao ni pagdaogon. Bukon sa nang ipagdaogon ng tao, siya mataw budal, mataw siya mataw pilak. Ani kalampak niya, yung kita way, miskin kita. Dari karaog matawa sa matabihan ni pagbangka niya. Nadariwon na ko, iba may talo, how ba yung tao ni nakakasima tao rin eh? Nainday tabalo na sana, ay nakamagini, no? Kita ang taman ng bukan law. Dari hati niya, amukad law, nakasuwat sa siya mintaw hakaw man. Long niya, bagay long niya. Inamin mga pangalta, mga altap, sin, pilak, diamo marian. Tindi niyan. Ang hurasang samo kan. Ari, di. Ako lang mausaha. O hinang ko, mabiyara ka ni magpanayam sadya. Salong niya, ano na boss. Ano na boss ko, nakura ko. Siya lang niya namin magmumudal ka ko. Naweto ka. Oo.
Siya lang magmudal ka ako. Oh, biya to. Nalo niya, maraw ko lang niya min boss mo. Alam marayaw? Maraw tudlo niya biya. Bang hati na kita balhaja to no. Basta kita hati na magadasing kabayan niya hati niya na pagsulutan. O nawun na ko bagay. Nasabi natin namin adat na ini. Tiap-tiap hati niya bang juhur, may siya pabay sumambahayang. Asar mato siya pabay niya sumambahayang. Dalo si mato ko man lo ni may tasabiat. Siya pawi-pawi. Alo na tiap-tiap lang mataas suka biyan to suka. Palingkat pa lang si Wunta ni warakal along nini mga sini syndicate maghinang pila kalumba ini. Kita unta ni walong niya tulusun mangbedin. Na sinambukad lo hati na sinib siya bihan. Halungag-lungag simbay kita si hati na nagtuad tungki. Alam ma unot ahinang sintayo nagtuad tungki on. Hati na siya si mambahayang ba. Kita si matao. Nagtuad tungki. Ala along. Mare lo niya bunal lo ni sini mga nag-iipat ka na to sa itang taon uno ha. Sa di mauno konon tanan nya taon tatur na pasti unta bang uno sini. Kali amin sinduman hati na pagpanaman. Ito katanoy na ba? Awon nakigid na kaagi niya. Nauubos kaagi niya. Awon nahis na kaagi niya. Pasal na matod pilak daran niya. Sabab bang niya kalagihan din alta pilak para na dyan madrasa amin mga ulama ito lang para hinag pilak kung tirong para pilak minsan pun jutaan. Jadi yasuwa sila na bagay. Di alaw ni magkatimbay man sin alta mo yan. Then di mo kiyawa yan. Law niya ang balon niya nakura ko. Ano na boss ko lo niya? Naginang ko kaniya. Ang mahajalo ng kondisyon lo ni hati niya. Basta ako magad sing kabayan niya na asal pasan niya ngun niya ako. Law niya na boy lo niya pakilahawak kami na boss mo yan. Mabay kayo sa balon. Mabay kami sa mabay kayo mo yan. Ano ba yung masala? May masala. May masala. Basta kita magad kabayan sin nakura ka. Kuya asal wero masala yan. O namagad ka mo ni kabayan sin nakura mo yan. Na kita niyo na lang na kayo na. Nagtutunggi ako, nagsujud luhur ako. Jadi agad ka mo. Tiap-tiap waktu ini magsambayang kita niyo. O sambayang ngan ho, sambayang nari kay mengat ini nari mo ni hinduan ta ka magsambayang. Dawang kami lo na tuan magsambayang na magkadahan na kami. Ana, insyaallah. At intuan dak man magkarahan ka. Ala okay, sambayang kita ng katan. Nawe ato atin niya. Biatin manusia pananayam hakaw man yan, sampai mga sugarol, sampai mga mundo, limamod, nagsambahayan. Abot ganta biya nagbulanan na nag-complain sa kanin tao niya. Biya nagbuslong na biya nagtipuakal na inilaw niya boy. Law niya may tayo sabi. Law mo hati niya bang kay magad ka ba yung boss mo, yung kami hati niya magkasanyangan, magkarehan, biya nagbus gamang kami nagbus magkangi. Na imbunal niya ako lang niya mabimbang na sa ako aon lang niya amin palkala piyang daakan mari ka ako sa bago ako yan tiara mari na di ko lang hikapamungkan niyo arakala amahan ka mo uy na may tisab kay mga amahan na aon sa hati niya bago pamiat panghindo sinsara aturan sinamin nakura na mo arakala hati hindi ka mo kaamuhan ako yung kaamahan niyo o hindi bang isa lang hati namin sa bikaraya namo ikawak na pilak alta katulo na pamungan uning kawan si boss men nalo ning kawan si boss ko ni hati niya suway tanyo pangadyan ning Quran hapo bisara hati niya pangadyan ning Quran kay tilang Quran sampai manusia bigit nakatan ka kanisin haram last nagkasanyangan na sila so hati niya para adlaw ini di tanah hati niya mapahaba to rin kata-kata to sinunod tabihan iwot mga to mga rayang bangaon hati niya katabang niyo kapasampay niyo pa sa sinamin agama Islam hinangan niyo so piang dakan to sintuhan ibanin nabi to dakan do kailo mangayo siya tuod teng katutan niyo minsan na kumanhang kakabtang subay ka magpasampay bang maikot kalam kay na biasata na hati niya tusura hati niya piag balik-balikan ko hati niya subay kita hati niya tumukbal uno-uno deng uno na kay riziki kay mo sintuhan natumtuman aon kay mo nuno na yan riziki yan kay mo sintuhan di ko makapaylo yan bahada kumbang kumamaylo na ikaw na sa beto na ang tingi da mga inalong taala pangayon niya bukom mataod beri inin tupungan niya wayro yan tapo lang kay mo yan takka na mo namin pagtaon lamin lang niya share yan ako sa panghati ko yan po sa parang subscribe yan buko ni maksud ko niya uno bang uno supaya hati na makahampit ka mo si pag-iano milong niya sadaqatul jariyah nabang yan hatin sadaqatul jariyah ni hatin na maglatun na tiap-tiap hatin kapasampay mo ito himinang insyaallah ito anak man di magmungkal janji itu kubal niya to rin jasa mo katinang madunya ni bang korito na
adlaw mahuli. So hatin niya abihaon kihaten niyo ragan natin in rukun Islam. Aon hatin namin lang niya rukun Islam 5. Aon sa rukun iman 2. Sorry hatin niya may ta hatin niya bukon siya nakabutang karorolong tapa rukun Islam. Sa nakarubutang inambu kini rukun Islam 5, iban rukun iman 6. Hatin niya sa kololo hatin niya naruha pihak ini. In rukun Islam 5, biasa kololo ni Islam agama. Agama timindog siya halimah hag. Okay? Timindog siya halimah hag. Jadi balmaan hatin niya in min palkala suwahi panyata, suwahi pakita. Baturong hag hay pagyanon ta invisible. Kata namin pagyanon hag kakitaan sindo mata. Hatin niya konsumi on hatin niya batbatun tabihan parayaon. Amin parihalan sinamin laong ta rukun Islam panagnaan. Amo na laong tayo namin kalima sahada. In kalima sahada ini bang kita ima ako Muslim suway na hadya ni kabtangon sa way rumpos niya kabtangon mo sa di mo hatin niya amin ipanyata hakaul piil mo hatin niya titipal kala para habiyaon nganta sampay na hatin na pagbutasan taniyo bang tamanahan inamin hatin ato dila makso din namin sahada ini hatin namin simple wa hada ko hatin niya magad ko sinda kasintuhan lumaya ko sinliangan niya amat hambog deh makamusturan la hatin niya insyaallah hatin namin kalangkapan sinamin unin hati sin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah unin maksud niya unin makawata unin barakat niya unin pahala niya iwasin unur rahmat iban nehman makawata halawam sinamin palkala sin pagbasahon sahada. Habiyon hatin niya munong na kita insyaallah kung sumda kuman pag-isawan tuwag balikan. Mahuli, salam doa kanyo kataan.